Bumunta yun ng ano, mga kakrong-krong. So nandito kami ngayon sa Barangay San Jose. Dito po sa bayan ng Urdaneta. At nandito na naman ako, no? Huwag kayong masawa sa mukhang ito. Kaya matibas na basag. Nabasag na yung pan eh. So ayun na nga mga kakrong-krong. Natapos na po nating na-repair yung system unit ni paring Mark Natnat Garcia. So makikita nyo po itong vlog na ito. Dito nyo na ba rilipilin yan? Ayan. So yun na nga mga kakrong-krong. So okay na po yung computer. Yung dating pisunit po, gagawin po personal discount. Gagawin po nila pang online class. Mapapanood niyo po yung vlog niya sa kanyang Facebook page. So ayun na nga mga kakrong-krong. Natapos na po natin yung system unit na pinagawa sa akin. Watch nyo na lang po kami mamaya sa irigasyon mga kakrong-krong. Papasyalan po natin itong kanilang barangay. At ayun na nga mga kakrong-krong. So kasalukuyan po kami naglalakad ngayon dito sa Barangay San Jose. Kasama po sila Mark Natnat Garcia, tapos si Anggi, tapos si John Eric Tarsa, tapos yung dalawang bata. Hindi ko po alam yung pangalan nila. Ito po sila oh. Ayan oh. Ayan. So montage muna po tayo mga kakrong-krong. Montage. Boom. Beautiful, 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 beautiful angel. Love your imperfections, every angle. Tomorrow comes and goes before you know. So I just had to let you know the way that Gucci look on you amazing. But nothing can compare to when you naked. Now I'm backward and some Henny got you faded. Pumatayin na ng mga kakrong-krong. So nandito na po kami ngayon sa irigasyon. Dito po sa Barangay San Jose. Nagbablog din siya. Kaya yung mga kasama natin. Ayan. So magpapalipat po sila ng drone. Member din po pala siya ng Pangasinan Drone Squad, si Mark Natnat Garcia. Ang kanyang drone po is Spark po, DJI Spark. So yun po yung drone. So pasyal muna po tayo dito sa Barangay San Jose. Pre, Barangay San Jose pa dito. So Barangay Matulong po pala dito mga kakrong-krong. Nasa may bandang Manawag na po tayo. Boundary po pala. Walang memory card. Tapos pinapalipan mo na. Parang kasing ano yung imposter na to. Imposter. Dapat alamin mo. Sabi, pinamimimil card na ba to? Wait lang ah. Tapos hindi mo na i-record. Ano no? Okay ko sabihin mo, naka-record na ba? Sir, naka-record na? Pullback. So magpo-pullback muna daw po kami mga kakrong-krong. Tignan nyo na lang po itong video na ito. Mapapansin nyo po. Pullback. Ayan na, mataas na yung drone. Hindi kinakita na kunan. Ayan, tignan mo. Bilis mo. Nag-crash. Nag-crash mo yung drone eh. Hindi, okay lang yan. Sa damo naman bumagsak. Ayun. Yan na ang gagawin.
Alam, hindi nasira, makakaturo. So, hinihintay mo pang masira? Putik, hindi nasira. Sayang. Ito ang maganda sa bukirin. Kahit na mahulog, pwede pa rin. Okay lang. Eh, di ba nakabit ko? Sorry. Diretso. Layo no? Dito, palusutin ko dyan. Tingnan ko, tingnan ko. Papakitaan tayo ni Buhay mo Lola. ako magkano. Dito, palusutin ko dyan. O kaya dito, palusutin natin dyan. Ready mo na yung camera, kuya pakubuting ti. Ready mo na, live to. Wala, nasira na yung ano. Kaya nga eh. Kaya na't gusto mo kausapin ka habang nagko-control ka? Ano? Di, para relax ka. Umpisan ko na kayo. Maguguluhan yan. Eh. Okay. Yan. Hello guys. Yung gamit nating spark, try nating i-pull back. Palusot natin doon. Ilisip mo din sa may puno. At sana nga, ay, Okay. Go! ulit dito, ano? Ang smooth lang kon talaga no, spark mo. Doon na ako kamak doon to. Sa may pakawag Ang na smooth niyang kontrolin. Saan? Doon na, alam mo yung pakawag na. Mahirap yan ha, loko-loko ka. Gaga. Ay, itik. Bubo talaga yung Alam mo, Di na dami kahit po yan, anong daming ibon dapat doon, sana yung FPV ta kahit Apat ano. piras, ang dami sa sabihin. Ano ba lang dyan? Saan tayo Ang papalos? marami din. May tubig pa doon? Saan? Yan o. Yun na yung dalawang puno na yun. Buti sana kung wala yung nakaharang na yun o. Ang laki mo, papasok mo doon? Sana. 2,000%. Huwag na ba nagkat? Titesting nyo natin. Malikot yata. Kung malikot, huwag mo nang ipilit. Video kaya yun? Video kaya yun? Ang lupit! Ang dyan! Ang masama hindi mo na-record no? Nirecord. Ang lupit mo! Mas makakadus mo, baka naman. Late kasi ni Spark eh. Utang ina, damba! Damba lang yun! Yun, damba lang yun ah! Damba lang yun! Mala umil cross po yung ginawa ni Mark na krong-krong. So, nakita nyo naman yung ginawa ni Kenneth Nat! Kaya mo pre ko rin yung video. Maliit na butas lang po yun nilusot niya. Pag di niya tinuro yun, hindi niya rin gagawin yun. Pag wala si ate ang guess, hindi niya kaya yun. Siyempre, nandito siya, kailangan niya ng energy. Uy, Kenneth Nat, ginagawa mo. Go! Oh. Ano buhay? May puno pa. Hindi ko makita, hindi ko Ano yung drone niya ang lupit? Takina! Pero na-record yun. Oo. Andun no? Mahangin kasi. Ilayo mo muna pre. Yan, mapagsipan mo sa gumawa niyan! Yan ang ayaw ko, di ba? Yung pusang home So record. yun na nga, bumaksak, di ba? Ay, imposter ka naman. Sabi mo doon. Kung ako yun, wala na. Rold, wag ka na Rold, di ka maakyat. Bahala ka, may iwan ka dito. Oh, sana lang, sana lang. Nag-home return kasi. Ano, ay okay. Ganon nangyari sa akin sa swimming pool. Kaya nawala ng kuhan signal. Nag-home return. Ako din po, pa-subscribe po Wait ko lang. ng YouTube channel. Hi everyone. So yun na nga na mga krong-krong. So pinilit niya pong pinalusot yung drone sa Acacia. So hindi po nakayanan.
Ay hindi, nawalan po siya ng signal mga krong-krong. So gumagana pa siya. Nawalan po ng signal tapos nag-back to return siya. Tapos sumabit po sa sanga Grabe, napakagaling. sa sanga ng akasya mga krong-krong. Yan, nandyan na ulit yung drone. Saan dito na po ulit yung... Nag-press siya sa may ano, sa may puro ng akasya. Ito pala. Kaya hindi kong kunin. Oo, pwede. At ito ngayon, pullback, kaway kayo, kaway. Ayoko nga. Boring, boring. Tignan mo rin yung camera. Boring. Ililibing ka namin. Hindi naman tayo nakikita, loko. Dito ka namin ililibing. Yung kita tayo ah. Useless. Ito yung camera, oh. Yan. Yan. Tignan mo, mariking swimming pool doon ang lalim. Yan yung camera. Ay, yung kwan doon. Play mo. Hindi naman kumukuha ng records mo. Ay nako. Ulit. Lapit mo dito. Okay, lapit mo ulit. Lapit mo ulit Hi dito. everything! Boring. Lapit mo ulit dito. Ako lang natawa na naman animal. Kuya Nelson. Kailan namamagdit lang ako magpapalabad ng drone. Ako din, ako Oh, din. siya daw. Huwag mo na ibibigay yung pamalo niya. Ang galing ko man magpalipad ng drone. Ginagawa mo. Okay. Umaano na, kumahangin kasi. Hindi, kaya talaga pag di man ano, pag yun talaga pag ano. Ako hindi ko alam yan. Yun lang alam ko, charot. Hindi naman naka-play. Ayun, tanga ka. Yun po yung mahirap sa napapalipad po nandun. Hindi po napipindot yung record button po. Bumot ayun ang ano mga krong-krong. So tapos na po kami napasyal itong barangay San Jose. Boundary pala to ng San Jose at Tulong, Manawag. So uuwi na po kami mga krong-krong. Tapos ko na din itong na-repair yung computer, yung system unit. Tapos gumalagala po dito sa barangay nila. So naghahanda na lang po kami sumakay. So paki-subscribe po yung kanyang YouTube channel. Yan, Angus vlog. Angus Vlog. And si Mark Natnat Garcia, paki-subscribe din po ang kanyang YouTube channel. Tapos yun, pero wala pa siyang YouTube channel mga krong-krong. Facebook page lang po. And like nyo po yung page ni Jan Eric Carsa, Drops Vlog. So hanggang dito na lang po. Paalam.